manualin, na may Starix. Yun mga boss, so good evening, no. So meron tayo dito naging customer na Hyundai Accent 2014 model. Ito po yung part number ng ECU. So binuksan na to, no. Pinabuksan na ni sir doon sa iba. So nalaman nga nila na may tama nga yung ECU. So dati ito no RPM, umaandar no RPM. Ngayon natuluyan na hindi na umaandar talaga. So ayan na siya. So makita nyo may sunog, no. So galing tayo ng Valenzuela, nakarating tayo dito ngayon ng 9 o'clock ng gabi. So sabi ko kay sir, bukas natin siguro maisilip, pagkatapos magawa natin, punta tayo dito for install natin sa unit. So ito yan mga boss, yan, kita nyo yung sunog, oh. So ito yung dahilan kaya kung bakit nagkaroon siya ng no RPM at saka natuluyan na ngayon, hindi na talaga umandar. So repairin natin to, update ko kayo kapag nandun tayo sa bahay para makita natin kung ano pang nagiging sira dyan. Yun lang, thank you. Yun mga boss, so ito na yung computer box ni sir, no. So yung kinuha natin doon sa may Molino. So ito yung sundog na nakita natin. So ito yun, oh. Ayan, itong part na to, ito yung sunog na sunog talaga kung makikita nyo. Yan, tapos nagkaroon siya ng langis dito kasi nagkaroon ng leak yung kapasitor, no. So filter kapasitor niya nagkaroon ng leak, kaya nadamay itong mga dito. So tingnan natin yung sa likod. Ayan, oh. So kung nakita nyo, sunog yan. Ayan, yan. So ito yan. Yan, oh. So may mga na ano dito katulad nito, no. Tapos yan. Tapos yun. Ito pa. Ayan, malaki. So ito talaga napurahan mga boss, ano, yung part na to. So kaya ito no click na start. So gawin ko muna, tapos kita-kits lang tayo doon sa unit. Pag nandun na kasi testing na natin ito doon sa unit ni sir, no. So sana makachamba tayo dito ngayon. Okay, update ko kayo. Boss, ito na. So nandito na tayo sa unit ni sir, no. So gabi natin siya kinuha, gabi rin natin ibalik. So kabit muna natin siya dito, tapos balik natin lahat yung mga tinanggal, ano. So higpitan natin itong mga to. Ito yung ano to sir, hindi nagki-click o nagre-redondo naman siya. Nagre-redondo ay lang tumuloy, ano. So may tumi na rin mga boss, no. Chinik na rin yung throttle body, tiningnan lang, tapos nagpalit ng spark plug. Hindi naman umandar, tinanggal, binalik yung luma. So pinabuksan yung ECU, may sunog, yun yung binuksan natin. So kabit ko muna, tapos i-testing namin yung sasakyan, i-road test natin, titingnan natin yung performance na nakapanakbo kung goods pa rin. So install ko muna to mga boss. So ito na, nabalik natin yung computer box. So testing natin, i-road test natin ngayon. Akin susiwig. Ayun, yes. Sige, road test natin, testing natin mga boss, tapos road test natin yung takbo kung okay. Okay na, medyo hard start. So check engine, ayan, check engine light lumabas. So start natin. Okay, one click. Ikaw mag-drive boss, ikaw mag-drive para matesti mo siya. So rotis mo na namin mga boss. Ikaw mag-drive para ano mo, kung may problema maramdaman ano mo. Oy. Oh. So yung ABS, yung ABS mga boss, putol daw yan talaga. So oo. Bumalik siya sa ano, hindi ko sinaduran, umandar eh. Umandar na. Sige. Sabi tama yung ano niya. Ayan. So smooth na siya. Ayan, dito tayo sa loob ng subdivision mga boss. Mababa natin ng konti ito. Ayan. Ay, hindi pala pa-aircon. Aircon tayo, yun. So ilang linggo to boss? Dalawa ngayon. Dalawang linggo ngayon na hindi nagamit.
Di, 3 araw lang. 3 araw lang. Oo, 3 araw. Kasi talagang pinaano to dahil nagsusolo Oo. Although may motor, pero yung bata kasi yung Yun ang kailangan talaga na ano. Pumapasok yun sa state build Buti nga walang pasok. Ngayon holiday ngayon pasok Sabi na ako nakita sir sa YouTube lang. Oo. Nag-ano ako doon sa yung problema ng bakit hindi umaandar yung Oo. Ang tinanong ko doon sa YouTube, ano bang problema pag hindi umaandar yung hindi sunog yung computer box. Oo. Yun, ikaw lumabas. Oo. Tapos may number ka sa yun nga, yung na yun, napanood ko yun.